Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. At pakakalob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa sakit na spiritual o physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan o huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. Palagi nyo pong isa puso't isipan pag gumagawa po kayo ng mga orasyon po na aking binabahagi. Sana po naintindihan nyo po ang ibig kong sabihin. Sana po huwag po kayo makalimot pong manalangin sa Diyos amang palagi at humingi ng gabay at humingi ng kapatawaran sa Diyos ang makapangyarihan. Sana po naintindihan nyo po ang aking ibig sabihin po. Bago ko po umpisan po ay maraming salamat po sa inyo at magsha-shout muna ako. Narito po. Shoutout muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayong Commented, Shirley Iroyola from Bicol, Ryan Abiste, Jonix Bin Nadine, Hindi Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchidi, Tinit Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Ilusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rorita C, Arting Camacho, Maricel Prasido, Lipinga Felipe, Ilmay, Tripoli Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Gillian Dick Bolbider, Lucino Borja, Enerpic, Uchi Hunters, Nathan, Bert Commented, Maylin Dumampo, Alimir Cadillas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Danchikyo, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Bukujin, Cecilia Cruz, Mike Diang, PB Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Linuso, Marvin TV, Kuldod TV, Karen Ocampo, Jebilin Igano, Shani, Alin Ramos, Fabriag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC, Commented, Royang 92 Tiger, Maruka, Karalipyo. Shoutout po sa inyo lahat. Sa mga bagon po, shoutout po sa inyo lahat na ngayon po nakatukas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Shoutout po sa inyo lahat. Diyos na po ang balang magsusukli sa inyong mga ginawang kabutihan. Maraming salamat po. Ang i-share ko po sa inyo ay yung orasyon ni San Benito. Pasabugin niya ang mga diablo, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay magagamit po sa yung mga nagagamot po. Ito ay pangkumbati po. Sa mga bagon po, kung gusto niyo po talaga magkaroon ng spiritual po, pag-isipan niyo munang maigi. Kasi ang pagdadaanan po natin ay marami po tayong pagdadaanan sa pagtutong mag-spiritual. Marami pong haka-haka sa atin. Minsan may nagsasabi na po na ito nagbabaliw na, hindi, kasi sinabi nila nagbabaliw kasi yung magdidibusyon po tayo na isasara po yung pintuan at akala nila may ginagawa ka ng anuman dyan. Huwag yung pansinin yan, basta itama nyo lang po yung focus po kayo sa ginagawa nyo at ikukuha nyo po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat ang ginagawa at pakakalubsan nyo. At sila po ay magsisi sa bandang huli kung nalaman po nila na kayo po ay napakagaling na manggamot. Nakakatulong po sa kapwa. Pagsisiyan po nila ang ginawa nilang pagkukuhan po. Kaya dapat po pag nag-aaral po kayo spiritual ay i-focus po kayo sa sarili. Pag gumagamit po kayo ng mga orasyon, focus po kayo lamang po at tiwala po sa ginagawa po. Huwag po kayong magduda po sa inyong sarili na
magagawa po niyo yan basta focus lang po kayo sa ginagawa po ninyo. At pagkakalob sa inyo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ng yung nais po na pag-aral po ng spiritual. Kaya sana po naintindihan po ninyo, at ang i-share ko po sa inyo ay orasyon ni San Benito, pasabugin ng Diablo, ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin, na Panginoon Maria sumasampalataya. Ito po usanin sa isip lamang po ng 3 beses at ito ihip po sa hinuturo, itusok sa tagiliran ng pasyente o ihip sa tuktok nito. Napakabisa po ito na orasyon po na ng San Benito po. Ito po the best na ng San Benito, napakalakas po ito. Hindi na ko po dadasalin po, kayo na paambalang mag-isip ng mabuti o mag-isip ng ano pa man. Hindi ko na po dadasalin para usarin ko na lang po yung orasyon na ito. Irob, iruob, maruob, morgom, migul, luim, igusong, bornasak, puh. Ang ibig sabihin ng po ay ihip po yun. Sabing ganon. Ang ibig sabihin ng po, ano yun? Irob, iruob, maruob, morgom, migul, luim, igusong, bornasak, puh. Irob, iruob, maruob, morgom, miguluim, igusong, bornasak, puh. Salin po sa isip lamang po na 3 beses, ipo sa hituturo, ipo dito po sa hituturo, tapos itusok sa tagiliran ng pasyente na ginagamot po ninyo. At ito po ipo sa puyo, kahit ipo niya sa intro tapos ipo niya sa puyo para dubli-dubli po. May pangkumbate po sa San Benito. Napakalakas po ito ng pangkumbate. Mangingisay po yung sumapi sa kanya na masamang espiritu, at siya'y masasabog po. Mawawala po. Pag tinusok mo yun sa pasyente po, nangagamot po kayo, ay pag tinusok mo yun sa katagiliran po ng pasyente, nawalan po ng kaagad po yung pasyente niyo po, malay tao, kasi sasabog po yung masamang espiritu na matatanggal po sa sumapi sa kanya. Pag halimbawa po ng gamot na po kayo at nawalan kaagad ng malay tao yung ginagamot po ninyo, ang gawin po ninyo ay usalin po nyo ang kaagad yung Saturn Aripotik Pirotas, tapos ibulong nyo po yung tunay na pangalan niya sa puyo. Saturn Aripotik Pirotas, tapos ibulong nyo po yung sa puyo yung pangalan niya, tapos ihipo nyo 3 beses po, magigising na po yung pasyente nyo po kaagad. Sana po nagustuhan po nyo aking mga binahagi po. Narito po ang orasyon po. Sana po pakaingatan po ito, kasi napakalakas po ito na ng San Benito. Yung may mga tangan po San Benito po, ito po yung the best po na
At pinagkaloob ko po sa inyo na kung po, gagamitin po nyo kung nangagamot na po kayo. Sasabog po yung masamang espiritu o espiritu na mangkukulam dito. Siya ay mamamatay agad ang isay. Ito po yung sikreto ng San Benito po ito na kung po. Ginamit ko na po ito minsan yung talagang sobrang magkilas po yung ginagamot ko. Makilas po at nananakit. Kaya ginawa ko po ito. Isang beses lang po. Hindi ko na inulit po. Kasi napakalakas po ito. Kung pwede pang magbago po yung mangkukulam na sumapi sa pasyente po. Pagkaluban nyo po ng pagbabago po. Huwag nyo munang kwan po kasi may isip po rin po yun na magbabago po sila. At kung sakaling malalaman nyo naman po kung ginamot nyo po tapos bumalik po na isang linggo, bumalik na naman, yun na po ang husgahan nyo po. Pero kung di na bumalik, kasi nag-con siya pa, nag-promise siya na kinausap nyo po siya na nag-promise po at sumumpa na hindi na niya gagalawin, mababago na siya po, patawarin nyo po siya. Kasi ang Diyos na makapangyarihan sa lahat po ay hindi siya pumapatay na mga mangkukulam po. Hindi siya pumapatay po, pinapapatawad niya po yun. Ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kaya kayo na po ang maghusga kung gagawin niyo po o hindi. Pag di po napag-usapan, gawin niyo na pong karapat dapat po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye po.